Music Station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtalas programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo dasayan kabuwasan. Makterion Lingkor Timag ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tandyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Miyerkules
Petsa 5 bulan na Nobyembre 2025. 50 diyas lang bangat so natitilak antisya Christmas. Yada saray ulo na balita da lokal. Jet Radyo Pangasinan. Cinquenta anyos siya BE inaristo lapod agto imatindi the court hearing. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Kaso na attempted homicide laki inaristo. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kasong panagtakaw siningkat na otoridad. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Duaran driver sa sugat-sugatan at agawan aksidente. Inawit at patambalan. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Kadulo na balita da nasyonal. Yes, walay money trail at flood control scam unong at ombudsman. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Year-end bonus, cash gift at saray government workers itur at sayang bulan na Nobyembre. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Chopper na Philippine Air Force na flag Yadagusan del Sur anong iray inatoy. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Super Typhoon nayarin on loob the Philippine Area of Responsibility palapag na pag-asa. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Lakson agtukuno manitik-tik at dakinan Marculita. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabosan. Tanatan wajaray detalye at balita da lokal. Napod agto'y matindi at korte, 50 anyos siya BE inaresto at oras na alas 9:50 na kabuwasan, yada barangay Santa Maria, Bali na Umingan, Pangasinan. Kinabat sunareston sa suspect garanton na Nora Garcia Asuncion, sikotay walaan na kaso na grave coercion, yan sige pad korte, wala da criminal case number 4701. Lapod aga matindi so bitlan na suspect ada arraignment sa Desembre 19, 1996 si katoy naresto tan na pinampiyansa ang kantidad na 1,000 piso sa may suspect sa walad kustodiya na Umingan Police Station. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Walang custodial facility ng Umingan Police so 32 anyos sa laki na walaan na kaso na attempted homicide. Yan arrested oras na alas 12:30 nakapalbangon. Yan barangay Luna West sa Bali na Umingan, Pangasinan. Kinabaso na arrested suspect at ngaranton na Mark Hela Marquez Viernes alias Mino. Si katoy na aresto na otoridad base at biskag na warrant of arrest impact na korte. Yawalad silong na criminal case number 3345-25. Sa may suspects yung gangan na korte, mampiyansa na kantidad na 36,000 piso. Si katunatan sulad Umingan Police Station for proper disposition. Balitad kabosan Jet Radyo Pangasinan. Naplagad 5 na sa retaklay na uloy sulaki na walaan na kason panagtakaw. Kinabaso na reston suspect at ngaranto na Joseph Garcia de la Cruz, 51 anyos. Si katoy inaresto ng otoridad at oras na alas 12:20 ng araw. Yada barangay Poblasyon, Bali na Orbistondo, Pangasinan. Base at biskag na warrant of arrest impact na korte. Makalanora da kaso na theft o panagtakaw. Yan ay correct at zero na criminal case number
tutod 67 tan si katoy inganggan na korte yamampian sa kantidad na 10,000 piso sa may suspect sa walaan na o walang kustodiya na Orbistondo Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Imbatik na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa duwaran driver sa kaya rin nagawa sa aksidente at oras na alas 7:25 na labi yada yagawa jad National Highway na barangay Sumabni at bali na Binalunan, Pangasinan. Sa Rayan Bolvia luluganan ang balangan Honda TMX 125 tricycle yamamanihuan na Lorenzo Aquino Sagon tan na black Yamaha NMAX motorcycle mamanihuan na Jos Hendrix exclamado pinulyar kada inisyal investigasyon na pulis ang base ada CCTV footage asinggar ading kagawa na insidente sa Redwaran luluganan so parehon mamarap jada north direction sa may tricycle so walad gilig na karsada tan unto tumbok sa motorsiklo na biglan limiko at dani kawanan niya pasan sa bitlan na tricycle biglamot ya simalpot sa bitlan na motorsiklo ya singigan na sa may impakatubak yarto niya pareha siya kagamor na sugat iray duwaran na biktima kanyan si Kasim Batik yada Ordanita City District Hospital. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Naringalan ulit katibukilan niya balitad lokal antis tayo nung dapagada saray balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. Is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Bulacan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito! Maapit yung Kapuasan, Pangasinan! Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:14 6:14. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Nakitaan ng Office of the Ombudsman ng money trail na nag-uugnay kay Senator Francis Chis Escudero sa anomalya sa Ghost Flood Control Project. Ito ang inanunsyo nitong Martes ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa masusing pagsusuri ng kanyang tanggapan para kasuhan ang mga opisyal ng pamahalaan kabilang ang mga engineers ng DPWH at mga kontraktor na nagsabuatan umano sa korupsyon sa flood control projects. Una nang itinanggi ni Escudero na sangkot siya sa flood control mess, bagaman inaming tumanggap ng 30 million pesos campaign donation
mula sa isang kontraktor sa pagsabak nito sa halalan. Samantala, gross and excusable negligence ang maaaring kaharaping reklamo ni dating House Speaker Martin Romualdez. Paliwanag ni Remulla, maaaring managot si Romualdez dahil sa pagtatalaga kay dating Ako Bicol Party List Representative Saldico bilang chairman ng committee ng House Appropriation. Wala pa namang tugon si Romualdez sa pahayag ni Remulla. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, handa si Senate Pro Tempore Panfilo Lacson na ibigay kay Senator Rodante Marcoleta ang logbook ng kanyang opisina. Ito ay matapos aminin ni Marcoleta na hindi niya nagustuhan ang pagsilip ni Lacson sa CCTV footage kung saan nakitang pumasok sa kanyang opisina ang surprise witness na si Orly Gutesa bago humarap sa Blue Ribbon hearing noong Septembre. Iginit ni Lacson na bukas sa publiko ang Senado at batid ng lahat na may CCTV sa iba't ibang sulok ng gusali. Kaya hindi umano maituturing na pagbibig brother ang ginawa niyang pagsilip sa footage ng pagpunta ni Gutesa sa opisina ni Marcoleta noong September 25. Matatandang si Marcoleta ang nagpresenta sa Blue Ribbon na pinamumunuan ni Lacson sa testigong si Gutesa na nagdiin naman sa ilang kongresista sa flood control projects scandal. Iit ni Lacson kay Marcoleta na handa siyang ibigay ang logbook ng kanyang opisina para makita kung sino ang naglabas-pasok dito at walang kontraktor na pumasok sa kanyang opisina. Paalala naman ni Lacson kay Marcoleta na huwag maging balat sibuyas bilang isang public figure. Aminado naman ang senador na hindi sila nag-uusap ni Marcoleta. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inihayag ng Bureau of Customs na aabot sa 100 million pesos o higit pa ang kikitain mula sa auction ng 7 luxury cars ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya. Ayon sa Custom, tuloy na ang isasagawa nilang pagsusubasta o public auction sa November 17, ganap ng alas 10 ng umaga sa Situation Room, ground floor ng Ocom Building ng Bureau of Customs sa Port Area, Manila sa pamamagitan ng isang sealed bidding. Kabilang sa ipapasubasta ang Toyota Tundra 2022 na may halagang 4.9 million pesos, Toyota Sequoia 2023 7.2 million pesos, Rolls-Royce Cullinan 2023 45.3 million pesos, Mercedes-Benz G63 AMG 2022 14.1 million pesos, Mercedes-Benz G500 2019 Brabus 7.8 million pesos, Lincoln Navigator L 2021 7 million pesos at Bentley Bentayga 2022 na 17 million pesos. Dagdag pa ng BOC, bago ang bidding, magsasagawa muna sila ng public viewing para sa mga interesadong bidders sa November 10 to 12, 2025 sa PUC parking area sa Ocom Grounds sa Customs. Kaugnay nito, inaanyayahan naman ng Bureau of Customs ang mga interesadong bidders na magrehistro upang makalahok sa public auction. Samantala, sinabi naman ni BOC Deputy Chief Staff Attorney Chris Noel Bendijo na bababa ang itinakdang floor prices ng mga luxury cars bunsod ng depreciation at hindi na brand new ang mga ito. Ipinaalala rin ni Bendijo na hindi pinahihintulutang lumhok sa naturang bidding ang mga customs employees, gayon din ang mga importers at consignee ng mga naturang sasakyan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
6 na pinangangambahang patay ang bumagsak na sinasakyan nilang Super Huey helicopter ng Philippine Air Force sa nabalutan ng trahedyang relief mission sa Bagyong Tino sa Loreto, Agusan del Sur nitong Martes. Kinumpirman ni Colonel Maria Cristina Basco, spokesperson ng Philippine Air Force, ang pagbagsak ng Philippine Air Force helicopter. Subalit ayaw mo nang magbigay ng detalye sa kinahinatnan ng mga sakay nito na isang piloto, co-pilot at 4 na crew dahil kailangan muna niyang impormahan ang kanilang mga pamilya. Bandang alas 10:55 ng umaga nang bumagsak ang helicopter sa Loreto, Agusan del Sur, malapit sa hangganan ng Laak, Davao de Oro, habang pabalik na ang chopper sa Butuan City. Sa social media kumalat naman ang mga larawan ng nasusunog na helicopter matapos ang insidente. Ang nasabing aircraft ay dineploy para magsagawa ng humanitarian assistance and disaster response na operation sa ilalim ng Tactical Operations Group 10 ng Philippine Air Force para sa mga biktima ng bagyo sa nasabing lalawigan. Agad namang nagsagawa ng rescue at recovery operations ang tropa ng EFP Eastern Mindanao Command sa lugar. Habang hindi pa kinukumpirma ng Philippine Air Force ang mga kumalat na imahe ng mga casualties sa social media sa mga lulan ng nasabing aircraft habang binubuhat ng rescue team sa crash site. Ang nasabing aircraft ay nagliyab bunga ng matinding pagtama nito sa lupa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. maagang matatanggap ng mga empleyado ng gobyerno ang kanilang year-end bonus at 5,000 pesos cash gift ngayong buwan. Ayon kay DBM o Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, kaisa sila sa layunin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapahalaga sa mga lingkod bayan at sa kanilang kabayanihan para sa bayan. Para sa fiscal year 2025, may kabuuang 63.69 billion pesos ang inilaan sa year-end bonus ng mga civilian at uniform personnel at 9.24 billion pesos naman para sa cash gift na sasaklaw sa mahigit 1.85 million na empleyado ng pamahalaan sa buong bansa. Ang year-end bonus nakatumbas ng isang buwan ng basic pay base sa sahod noong October 31 at ang 5,000 pesos cash gift ay taunang binibigay bilang pagkilala naman sa pagsisikap at dedikasyon ng mga kawani ng gobyerno. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. habang nananalasa ang bagyong Tino sa iba't ibang bahagi ng Visayas at Luzon, isa pang sama ng panahon ang sinusubaybayan ng Pag-asa na may potensyal na maging super typhoon na inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong darating na Biyernes o Sabado. Ayon sa Pag-asa, ang tropical depression ay namataan sa layong 1,985 kilometers silangang northeastern Mindanao na may lakas ito na hangin na aabot sa 55 kilometers per hour at pagbugso na 70 kilometers per hour. Tatawagin itong Uwan na inaasahang magiging isang super typhoon ngayong weekend na aabot sa pinakamalakas na hangin na 185 kilometers per hour. Samantala ang bagyong Tino ay patuloy na nananalasa sa Visayas at Luzon habang nakataas ang signal number 4 sa Cuyo Islands, northern portion ng Negros Oriental, Guimaras, Capiz, Iloilo, central at southern portions ng Antique at southern portion ng Aklan. Muling namataan si Tino kahapon sa bisinidad ng Bacolod City. Taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 140 km per hour at pagbugso na 195 km per hour. Ang bagyo ay lalabas sa Philippine Area of Responsibility ngayong Miyerkules
o Huwebes ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin alas 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang ilang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang ilang sonata. Kami yung Son, ang puta-putang ilang impormasyon. Aya, sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. We want your help, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want your help, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family. An intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Coras Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Coras Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Coras Manor and Garden. Whatever it is, Coras Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Coras Manor and Garden. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy 3, Magbalonggaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Malyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Jad Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa pag-tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapusan, Pangasinan.
Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingkor, Timog T. Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakhal. Araw po ngayon ng Miyerkules sa pizza 5 sa buwan ng Nobyembre 2025. Ilang araw na lang? 50 dias. 50 days more before Christmas. Ayan, mabilis ang araw. Parang edad mo lang, 50. Hindi, patras. Humunod? Ayan, nag-exercise naman si Engineer. Taas, pababa. Parang may kanta yan Parang spaghetti spaghetti pataas, spaghetti pababa. Yan. Panghanda sa? Christmas. Pampahaba ng buhay. Ang spaghetti. Pansit? Pansit yun. Di ba mas mahaba yung spaghetti, hindi napuputol. Yung pansit napuputol Yung sinasabi nilang pag may okasyon. Dapat hindi mawala ang pansit. Pansit? Pampahaba ng buhay. Kaya nga bakit si doktor hindi niya nire-reseta yung pansit? Hindi. Kasi yun, hindi naman yan hindi naman yan pre-prescribe ng doktor yung pansit. Pampahaba ng buhay minsan kaya magpakonsulta ka rin kaya nga pag nireseta sa iyo pansit, alam mo na yun. Kaya nga pagbabako ka kahapon dyan sa baba dapat may nagpapansit nung 30, sabi nila. Nakalimutan ko na. Nakalimutan niya na nagpagawa ng pansit. Wala, sarado sarado? Tama, holiday. Hindi, yung pinag-orderan ko, bankrupt. Sige. Yung naibalita mo kanina, mayroon na namang papasok. Sana, wag na. Yung super bagyo na si Juan. W ano? W? Hindi, U. U. U, Juan. T, si Tino. Tapos U, kaya Uwan. Uwan. U-W-A-N, Uwan. Uwan, kasi tignan mo yung kalunos-lunos na sinapit ng mga taga Cebu. Alam mo, hindi ko ma-imagine yung mga sasakyan. Para silang yung naglitawan, nagpatong-patong sa isang sulok. Kaya nga ang Cebu kawawa na sila dahil dinaanan sila ng bagyo, dinaanan sila ng malakas na lindol mga nakaraang buwan. Ngayon bagyo na naman. Kaya kaunting dasal, magdasal lang tayo para sa ganun yung ilayo tayo sa anumang mga disgrasya, mga ganyan, masakuna. Kaya grabe yung bilis ng pagtaas ng tubig. Diba? Tignan mo yung pagragasa ng tubig. Siguro galing sa bundok yun. Makikita mo yung mga yung mga video ng mga netizens. Na ang bilis, yung iba nasa second floor na ng mga bahay, sinisira na nila yung bubong para lang makaakyat sila. Doon sa bubong. Yung mga iba nasa bubong nagpapasaklolo na ang isang nakita ko doon na talagang kasi yung isang nagbibideo, alam mo yung may mga bata sa ibabaw ng bubong. Kaya nga ang pinangsasakulob lang nila yung, alam mo yung tolda na kulay orange? Yung may sako. Tolda. Orange blue yung kulay, ganun. Kaya kawawa pinangsasakulob nila kasi umuulan. Di ba kawawa? Naku. Kaya iba na yung panahon ngayon. Dahil siguro sa yung climate change
Kaya't dapat nating mahalin ang yung mga inang kalikasan, huwag tayo magputol ng kahoy. May nagpuputol ba ng kahoy? Ubus na yata eh. Ubus na. Naubos na. Tingnan nyo yan. Yung naalala ko yung kanta ni Imelda Papin, yung kay Rami ng winasak na tahanan eh. Tingnan nyo yung nangyari sa Cebu. Maraming lubog sa baha. Yung mga kabahayan, lubog. Yung mga sasakyan. Lumutang. Imagine ang sasakyan. Imagine mo, uutangin mo, pinuhulugan mo, tapos ganun lang ang mangyayari. Hindi baling yung property, basta yung buhay may salba. Pero sasama ng loob, yung iba kasi nagkakasakit. Yun ang isang kwan dyan eh. Kaya't unang-una na gawin natin, yung iligtas natin ang ating kabuhayan kung may mga ganyan na sakuna. Hayaan mo natin. Hindi kabuhayan, ang mga buhay. Mga buhay. Buhay muna. Ang buhay. Dahil yung mga bagay na yan, mapapalitan. Correct. Darating ang panahon, mapapalitan. Ayan. Sa bilay, saksakay. Kaya't itong naman, balita na ayon sa Pag-asa, may papasok na naman na. Umiyak. Hindi. Medyo kasi. Kulang ng Napulagat. Aryon! Napulagat. Hindi, ito mic kasi, medyo ang bottle ni Jai. Lumalamig ang panahon. Kaya't sana ipagdasal natin yung sana, wag nang papasok sa Philippine Area of Responsibility yung bagyo na yan, yung kapalit ni Tino. Alas 6:38 ng umaga. Tinanong mo kung ilang days before Christmas, 50. Pero Santa Claus palipat-lipat Bakit? Nung nakaraan sa ibabaw ng yung patapat ng pangalan ko, minsan sumasayaw sa gitna. Talagang ganyan ang Santa Claus. Hinahanap niya kung sino yung bibigyan niya. Di dapat napakarami na sa akin. Tapat ko lagi. Ayan. At siyempre, yung pagpapalit ng taon na naman, mamaya, mabilis ang araw. Mamaya, eleksyon na naman ng barangay, di ba? Eleksyon barangay sa susunod na taon. Kasi may nagtanong kahapon, kapaborito Errol, yung texter natin, mula sa 0917 8836. Ayan, sabi niya dito, mga sir, kailan ba ang barangay eleksyon? Tanong ko, mga sir, dapat bang buwagin ang iski at saan napupunta ang pundo ng iski? Sabi itong si Francisco ng barangay barangay ba yung Kulisaw sa Sampabian? Kulisaw. Ano? Barangay yan. Barangay ba yan? Dyan sa Sampabian. Ayan, So yun po yung katanungan niya. Kailan ba ang barangay election? Ayon sa may Republic Act 12232 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang barangay at SK election ay gaganapin sa first Monday ng buwan ng Nobyembre. Teka, first Monday, ang alam ko dyan, pista ng patay naman yun. First Monday. Ngunit ang termino ng mga barangay officials ay gagawin ng 4 years. Ayan, sa isang taon yan, So magantay pa kayo ng kulang na lang ng yung isang taon, kasi ilang araw na yung nakalipas sa November. So magantay kayo. Ako yung mga nagpaplano na tumakbo sa iba't ibang posisyon sa barangay, magantay kayo ng November, first Monday ng November 2026. Ayan. So yun po yung itinakda base doon sa nilagdaan ni Pangulo na Republic Act 12232. So yun po yung eleksyon sa November pa yan.
Ang sabi naman Oo. na kahit na November to o holiday ay mas maganda daw dahil walang pasok. At saka- Makakaboto daw. Maraming magbabakasyon. Maraming babakasyon. Bubuto. Ayun ang sinasabi nila. Di ba? So, yun po. Yung election ng barangay gaganapin sa first Monday ng November 2026. Ngayon, yung pangalawang katanungan ng ating texter kung pwede raw na i-abolish ang sangguniang kabataan. Diba? Mahaba-habang usapan niya. Di ba? Bakit i-abolish? Kaya ngayon ang gusto nila may mga gusto na i-abolish, may gusto na panatiliin. Ang mga sangguniang kabataan ay sa ilalim ng Republic Act 7160 ay ang youth arm ng barangay na kumakatawan sa mga kabataan. Yan. Sinabi ng kasi batas na ang mga sangguniang kabataan ang sangay na responsable sa paggawa ng mga programa at proyekto na para sa kabutihan ng mga kabataan sa nasasakupan nilang barangay. Yun yung dyan may mga gawain kasi ng mga barangay sangguniang kabataan sa kailang mga barangay. Yung tanong ng texter kung pwedeng tanggalin ang sangguniang kabataan hindi ho basta-basta yan dahil sa kamay po ng mga mambabatas natin yan. Sa Kongreso na panukala na amyendahan ang Omnibus Election Code o Republic Act 7160, otherwise as Local Government Code. Actually, politically wise, ayaw ng mga mambabatas na tanggalin ang sangguniang kabataan. Pero kung ang pag-uusapan ay ang yung economic, yung economically wise, maganda dahil makakatipid ang gobyerno. Kung tinanggal mo yung SK, yung sangguniang kabataan. Makakatipid sa mga gastusin sa eleksyon at makakatipid din sa yung barangay, yung budget sa barangay. Yan. Ngunit kung ang pag-usapan politically, ayaw ng mga batas. Kasi maapektuhan na ang kanilang political career sa yung pagtakbo nila sa 2028. Di ba? Parang ano yan, kumaga magbubumirang sa kanila. Correct. Sa mga nakaupo, kung amyenda nila yan, natatanggalin ang mga SK. Malaking kawalan sa kanila yung SK. Kaya yung tinatanong ng texter natin kung pwedeng tanggalin ang SK, malabong mangyari yata yan. Di ba? Malabong mangyari. Pero kung gusto ng Administrasyong Marcos na makatipid ang gobyerno, pwede nilang i-abolish. Pero hindi basta-basta. Ayan. Ang budget ng sangguniang kabataan ay nagmumula doon sa 10%, 10% mula sa general fund ng barangay. Halimbawa, ang nabanggit mo, yung pondo. Ng isang barangay 5 million, magkano ang 10% ng 5 million? Kung 10% sa 5 million, di 500,000. So automatic na may kakaltas ang 10% mula sa general fund ng barangay at kaagad na mapupunta doon sa pondo ng mga SK. Sa bank account. Ang tanong, nilalaan ba ng tama? Ginagamit ba ng tama? Hindi kasi yung ano ba ang pinagagamitan nila? Batay doon sa joint memorandum circular ng Department of Interior and Local Government at ang Department of Budget and Management, DBM, at gawin din ang National Youth Commission, dapat na sumunod ang mga sangguniang kabataan sa joint memorandum circular sa paggamit, yung maayos sa paggamit ng pundo ng sangguniang kabataan. Ibig sabihin dyan, yung guidelines dapat sundin ng mga SK. Sundin nila. Nakasaad naman sa kanilang guidelines kung kung paano nila gamitin yung pundo sa SK, nandun yung guidelines, nakalagay kung saan ilalaan ang pundo, paano ilalabas ang pundo, paano pag budget
sa pundo ng Sangguniang Kabataan. Andun yan sa kailang guidelines. Sa pagkakaalam mo ba, tama ba yung pinaglalaanan? Sa bagay, iba-iba naman ng ano yan, programa ng mga SK sa bawat lugar. Nandiyan na tayo. Siyempre nandiyan ang DILG at ang Commission on Audit na sila yung katuwang ng Sangguniang Kabataan sila yung diyan. Kantabay. Yung guide. Ang mga Sangguniang Kabataan ay magsasabit ng report sa DILG. At siyempre sa LGU rin. Ng kanilang bayan. Sinasabi sa Joint Memorandum Circular ang development agenda ng mga Sangguniang Kabataan para sa sektor ng kabataan ay dapat nilang isulong yan. Nakapaloob sa Joint Memorandum Circular ang kompletong proseso para sa budget ng Sangguniang Kabataan, kasama na dyan ang pag-disburse ng pondo. Kailangan nilang hintayin ang Commission on Audit o yung COA guidelines dahil sila ang magbibigay ng hudyat sa mga SK na pwede na nilang gamitin ang kailang pondo alinsunod sa GMC, yung Joint Memorandum Circular na yan. Ano naman yan nakadetalye naman. Kung paano ang mga paraan, kung paano nila gamitin ang kanilang mga pondo. Yung pondo ng mga SK dapat na i-deposito daw sa account sa parehong bangko at sa ngayon ng kailang barangay. For example, yung barangay ang bangko niya sa DBM o kaya LN yung DBM ako pa yun yung iba pala yun Land Bank of the Philippines pala LBP pala doon din nila Land Bank. Kasi basta gobyerno yan automatic yan Land Bank. Ayan. Dapat din na balangkasin ng SK ang kanilang 3 taong Comprehensive Barangay Youth Development Plan na magiging batayan para sa paghahanda ng taunang Barangay Youth Investment Program at taunang budget ng SK. Ayan. Ang kondyang kasi magbibigay ng training program sa mga SK ay ang DILG, yung NYC, at siyempre yung mga otorisadong tagapagbigay ng pagsasanay sa naturang training alinsulod sa mga yung GMC, yung sa Joint Memorandum Circular na yan. Ang tanong ng mga iba dyan ay nasusunod ba ng tama ang ginagawa ng mga SK? At ang kanilang obligasyon ba ay ginagawa. Alam ng mga SK yung kailang gawain. At siyempre ayon sa mga naririnig natin, madalang daw yung mga SK sa kailang barangay dahil sila ay nag-aaral. Ang mga iba nasa Manila, yung iba nasa Baguio. Kung kaya't madalang sila sa kailang barangay. Yan din ang problema, pero hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Yan ang minsan problema, hindi sila nakikita o nakakapag-duty sa kanilang barangay sapagkat mga busy sa kanilang pag-aaral. Magagampanan ng kanilang responsibilidad papaano. Yung sinusunod natin sa Republic Act 7160. Mabuti kung nakakatin sila ng session sa barangay mga yan. Yan ang tanong Kaya minsan yung SK buwagin na. Yung pinakabatang mananalo sa Kagawad. Yung 7, di ba 7 yan? Yung pinakabata. Siya na lang ang hawak sa Sangguniang Kabataan. Diba mga ganun sana? Kaya nga at least yung mga yan, yung mga kagawad, matalag sukin dito na may busy ed eskwela. Correct. Diba? O busy ed trabaho. Pero jara labat. Pero kung hindi sila attend, siyempre sa session may panagutan sila, liable sila. Dahil nakasa naman yan sa hindi, may technique dyan Ano? i-break nila yung consecutive absences.
Sa pangatlo. Sa pangatlo. O pangatlo, pang-apat ba? Parang ganun. Oo, baka may nangyayaring kutsabahan dyan sa Sangguniang Secretary at saka yung iske. Hindi, kasi may minutes yan eh. Di ba? May ano yan eh. Kunwari, hindi may ka... roll call. Teka, sa isang buwan ba, ilang beses bang mag-session yan? Minsan wala. Minsan Hindi, meron akong quarterly. Quarterly. Hindi ibig sabihin isang beses sa 3 buwan. Nga. Yung barangay. Pero ano ba ang nakalagay sa sa guidelines na kung ilang beses ba dapat mag-session? Yun ang dyan. Diba? Dapat pag may barangay official nga nakikinig sa atin, baka pwede nyo i-text. Kung para naman ilang beses. Ilang beses ba dapat magkaroon ng session sa isang buwan? Kaya nga may sasagot ba dyan na sa isang buwan, wala? Dahil isang beses sa 3 buwan. 3 buwan. Quarterly. Yung iba naman, pag masipag-sipag, weekly. Yung iba naman, 2 beses sa isang buwan. Ilan ba talaga ang bilang ng session sa isang barangay? Kaya nga, yun ang pakitext nyo nga dito sa amin. Yun yung mga katanungan natin, kung yung mga iski ba ay talagang ginagampanan nila yung kailang trabaho. Pa-basketball lang ang alam. Dapat na bang i-abulis yung... Magpapabasketball na nga, may budget, pero magsusolicit pa ng jersey. Magsusolicit pa samantalang may pundo naman sila. Yun yung mga tanong lang naman natin. Dahil masla kasi atanso naiimato ng Team Alabatan na may nawala rin ka-istoryahan tayo barbarangay. Kaya yung mga iba gusto na nilang i-abulis ang iski, pero yung mga iba gusto nilang matili. Hindi naman kasi basta-basta ang pag-abolish, hindi basta-basta ang pagtanggal. Ngayon ang pag-uusapan dito kung paano ba magagampanan ng tama yung kanilang duties and responsibilities. Correct. Ng mga SK sa kanilang mga nasasakupang barangay, lalo na sa mga kabataan. Kaya yun ang dyan. Yun ang tingnan natin kung sila ba ay talagang sincero sa kailang trabaho sa barangay. Ginagampanan ba nila yung kailang responsibility? Sa isang taon. Isang taon na lang. Total, 12 months lang naman yan. Ilan ang attendance ng inyong SK sa inyong sesyon? Ito pa. Nasubukan bang nagkaroon ng sesyon ang Sangguniang Kabataan alone? Sila lang. Yan. Hindi naman session kasi masyadong formal. Yung parang meeting lang ba sila doon sa... Kasi may mga opisina naman sa barangay hall yan. Nakita ba na sila ay... nakompleto sa isang meeting? Yan ang isang tanong. Session? Yan yung mga tanong lang naman natin. Okay, may mga reaksyon tayo dito mula kay Sandro Gumis. Ayan, Sir Dennis and Sir Errol, I totally agree with this proposition to abolish SK, sabi niya. Sadly, the framers of the Constitution haven't seen the bad outcome of the good SK law. SK are supposed to actively participate in nation building, but mostly they turn as their livelihood and value of corruption. Yan ang sinasabi ni Sandro Gomis. Ito naman si Eva Reyes, Idol, it's a good idea to abolish SK in the first place. SK do not know their job description, only know how to receive honorarium. Yan ang sinasabi ng mga mga viewers, mga listeners natin. Si Edwin Balin. Okay. Let the youth of the barangays organize themselves without government intervention. It should be a purely voluntary organization. They can focus on their career education, values, and character, and leadership development activities without influence of politician. Oo nga naman, may kasi yung mga mostly sa mga SK may mga relatives
na mga politisyan. Tama yung sinasabi niya na hindi na nakakapokus sa trabaho sa barangay dahil sila nag-aaral. Yun yung sinasabi natin kanina, kapaborito Errol. Busy. Busy. Busy sila at sa kailang pag-aaral. 09865073. A former SK, sabi niya, as a former SK chairman, I am amenable to abolish SK because of increasing absences and low participation of SK official in official meetings and reflect of a border issue in the youth governance. Dati ka palang SK. Naging iski ka. Ngayon papabulis mo ang iski. Dahil tapos ka na. Dahil nga sa mas tumataas na absences. At hindi at sila least tatalusan to. Galing sa iski ito. At least alam niya kung papaano. Ayan. Nangyayari na bakit yung mga absent mas parami na ng parami. At saka walang nangyayaring kwan daw meetings So yun yung mga yun yung mga obserbasyon. (0956-3795) Idol Dennis and Idol Errol. One of the key concern I observe is the law creating the SK remains premature and need of further study, particularly guidelines for fund disbursement. Yun yung tinalakay natin kanina yung GMC, di ba? Nandoon kung paano nila i-disburse yung kailang pera, yung kailang pundo. 6:58 ng umaga. At bago tayo dumako sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin sa umagang ito, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame yung Son, ang puta-putang irang informasyon. Su #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraban. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraban, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo.
No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Desert, Paborito. May, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, Pangasinan. Ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Happy Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:03 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkura, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Batiin natin itong mga viewers natin. Good morning kay Susana Bungar Bustamante. Si Stephanie Guzman. Good morning. Si Melba Nabat. Good morning. Ganon din kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning din kay former Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Kumusta na po kayo dyan? At ganon din si Mayor Carding Baldiras. Good morning din dyan sa may barangay, dyan sa may Lawak, Pangasinan. Good morning po sa inyo. At ganoon din, good morning kay Maki Mapalakapak Suriano. Ay, dyan saan yan? Sa Mapandan. Sa Mapandan. Speaking of Mapandan, good morning kay Mayor Carl Christian Biga. Si Makuli-Kuli Lawas, yung Mayor at Mapandan, Pangasinan. Good morning po sa inyo. Alam mo itong si Mayor Carl talagang may puspuso ito'y serbisyo publiko. Talagang naninumumat bali na Mapandan, talagang may umbubulaslas. Isa sa mga booming town dito sa lalawigan ng Pangasinan, ang bayan ng Mapandan. Agla napukpukan so aligwas. Maraming nag-i-scout ng mga lupa diyan para magpatayo ng mga negosyo.
dyan sa bayan ng Mapandan. At pinaplano din ng lokal na pamahalaan ng Mapandan na magpatayo ng hospital diyan. Dahil yung community hospital nga diyan siyempre medyo marami ng mga kinikiter na mga pasyente, hindi lang sa Mapandan kundi Manawag, pupunta diyan, San Jacinto, Santa Barbara, Mangaldan, kung minsan nandyan sila. So, medyo marami yung pasyente ng Mapandan Community Hospital. Kaya niyarapat ni Mayor Carl Casiambiga na magpatayo ng mas malaki at meron na silang na-scout na lupa para pagpapatayo ng bagong hospital sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dahil ang Mapandan paborito i-roll, hindi basta-basta nababaha. Mapalad yan dahil alam mo yung baha na yung mga ibang bayan sa katabi niya. Or may Mapandan, mga portion na nabaha, pero ang Mapandan talagang diba, barangay Labat, so nasalina, pero nabalang itampol. Mansub sa itampol. Di ba wala may duwaran kenla? Duwaran lugar may na-scout na local government ipalagyan na sa tay hospital. Pampipilian dami duwaran lugar. Kaya't maganda po kung may malaking hospital sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Naning numumot si Mayor Carl mangiiba mo yakin manalmoy lote. Naning namumit may undalang kada Mapandan si Caliber Liber no community hospital at kinlay may lay may luluganan niya ka parada siyempre kulang sa may parking area kanyan na mas maragap no wala may mas maluwang lote tapian na komportable iray sa importante dito na may kinmate wala malay na pamparkingan kasi na mo may hospital natan dito na ate community kapatiran luganan na bata mo paano to rarami ambulansya yung monta na no may may gilig gilig na highway karsada tankin may walay may proper coordination na community hospital jada local government units ni paakarin sa ramay pasyente kasi wala ramay pasyente no maminsan at nalapulara di manad community hospital siyempre yung karakal na pasyente agyara makalagar ulara RHU ay mampatulong ang gaano wala raman lay kinla siyempre jada community hospital may terera na sa may mampirmara Weaver era may pasyente unalis era do hospital pero sa duplugan da balot RHU pambayisan na sa tay ambulansya ganyan na it's time mo laya nawalaan na may balon maawang lugar balon hospital tapian aliwan na masyadong congested ditan ada sa community hospital at Mapandan. Good morning kay condolence nga pala kay Sir Jeffrel yung kanyang mahal na ama yung mauna pero hindi si aliwan ditan nakaburol sa jad armya kinamo lugar armya probinsya si Sir Felix sa domicilio, good morning. Dan si Sir Darwin dyan sa Mayor's Office. Lahat ng mga boys ni Mayor Carl Casiambiga nakikinig, nakatutok po sa ating palatuntunan. Magandang umaga sa inyo. Dumako tayo sa mga issue. Meron yung lumabas na balita dahil nakitaan ng money trail na nauugnay kay Senador Francis Chis Escudero
sa manumalyang Goose Flood Control Project. Ayan. Sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na ginawa nila ang masusing pagsusuri sa mga opisyal ng pamahalaan kabilang ang mga engineers ng DPWH at contractors na nagsabuatan sa korupsyon sa flood control projects. Pero pilit na itinatanggi ni Escudero na sangkot sa flood control anomaly. Diba? Pero inamin niya na tumanggap ng 30 million na campaign donation mula sa isang kontraktor. Sa pag-amin ni Escudero, lumalabas na may kinalaman sa anomalyang flood control project. Kasi namin niya na tumanggap siya ng 30 million pero maliban dyan kay Escudero, meron pang mga ibang nasasangkot din tulad nitong si Saldico. At siyempre lumalabas na rin na itong si Speaker Martin Romualdez. Dating Speaker Martin Romualdez. Dating Speaker. Pero ang turo kasi ng kamay, lahat nakaturo kay Saldico. Bakit si Insan? Ngingiti-ngiti pa rin. Kaya nga si Insan. Ang pananagutan ni Insan daw ay yung pagtatalaga kay Saldico na appropriation chair. Committee on Appropriations sa Kongreso. Sa Congress. Di ba sinabi ni ni Bryce Hernandez na si Congressman dating Speaker Martin Romualdez at saka si Saldico ang tinuturo diyan sa Kongreso. At maging si diyan sa Senado tinuturo din yung si Senador Jinggoy Estrada at saka si siya pa yung isa si Senador marami sila si Joel Villanueva. Si dating Senador Bong Revilla. Yung mga binabanggit ayon sa Ombudsman Remulla Ombudsman Remulla, isasampang kasong gross inexcusable negligence laban kay Romualdez. Ang kasi gross inexcusable negligence matinding yan yung sinasabi na matinding kapabayaan at hindi maipaliwanag na kapabayaan na ginawa kaya't isasampa ang naturang kaso. Yan kasi yung konteksto ng ng batas yung kriminal at administratibo yung kaso na yan. Ang ikakaso sa kanya yun lang. Pero sa flood control wala. Hindi, meron kasi criminal ang ikakaso nga sa kanya yung kapabayaan lang na pagtatalaga. Pero yung anomalya sa flood control parang wala. Wala pa akong nababalita, wala pa akong naririnig. Sa ilalim ng 27 Rules on Administrative Cases in the Civil Services, ang gross neglect of duty bilang isang grave offense na maaaring magpataw ng parusa. Nandiyan na tayo kung meron man yan. Yung kasama dyan ang ang dismissal from service o pagtatanggal sa serbisyo, kasama dyan ang accessory penalties tulad ng pagkansela ng eligibility at mga retirement benefits hindi na makukuha at yun yung nakapaloob dyan sa hindi na rin pwedeng humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Pag napatunayan yan wala na siyang hindi na siya pwedeng tumakbo. Pero nandiyan pa rin siya. Pwedeng pumasyal, pwedeng yung pananagutan sa yung issue naman ng anomalya, wala. Kasi ito lang yung ikinaso sa kanya, ikakaso, isasampa pa lamang na reklamo Ang gross in excusable negligence ay isang criminal act dahil nilabag nito ang Republic Act 3019. O Anti-Graft and Corrupt Practices. Yun ba yun? Tama. Yun ang dyan, nakapaloob din dyan sa naturang batas na yan. Baka ibang section yung kanyang kaharapin dyan. Kung mapatunayan na siya nagkasala, maharap sa mabigat na parusa kabilang ang
habang buhay na pagkakakulong eh. Talaga? Diba? Oo, ayun yung criminal liability. Oo, pero yung isinampang kaso sa kanya, yun lang yung hindi yan yung tatakbuhan nun eh. Hindi yun na kasi kapabayaan yun eh. Matatanggal lang siya sa kanyang posisyon at hindi na maaaring tumakbo. Yun yung pagkakaalam ko diyan. Pero yung yun nga, hindi tulad ng mga ibang kontraktor ng itong mga engineer may money involved. May money involved, hindi tulad ni Saldico na talaga nga namang may money involved din yan. Pinaghahanap na kahit na palipat-lipat siya ng kanyang tirahan diyan sa abroad. Nung isa-serve yung sumpi na sa kanya doon sa bahay ayaw tanggapin naman ng mga nandoon. Siyempre baka madamay sila. Saan nila isa-serve yan? Kaya nagpapatulong ang gobyerno natin sa Interpol palipat-lipat ng bansa o ng lugar baka nahuli na. Kaya nga madatong nakalabas nga yung mga chopper, mga ano niya, eroplano na billion peso. Kaya nga kaya ito ang tanong dyan, sa palagay nyo ba mabilis ba ang paggulong ng reklamo kay Insan? Kaya baka magkakaroon ng delaying tactics dahil siyempre Insan. Ibig mo sabihin porket kamag-anak nung opisyal mawawala yung pangalan niya doon sa mga sa billion peso flood control? Kaya nga yan ang dyan kasi ginawa siyang yung witness protection program. Sinalalim siya sa witness. Sino si di ba Martin Romualdez? Di ba? Kaya hindi natin masabi na naman yan na usad pagong yung yung kaso na yan. Sana gawin nila ng narapat at mabilisan na pagrepaso sa kaso na yan para managot yung mga opisyal na nagkamal ng billion of piso sa flood control scam. Dapat sila makulong. Yun ang sigaw ng taong bayan makulong. Dapat din humarap din yung mga opisyal na nababanggit, nasasangkot at tinuturo. Hindi yung patago-tago. Diba? Hindi umaten sa mga iba't ibang imbitasyon. Ang taong bayan ang dyan ang naghahanap ng hustisya katarungan. Dito natin makikita ang kamay na bakal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasi pag ang presidente mismo hinigpitan niya yan, magangganusok yun. Maganggano tay pan-ana pal-anwo at sarate totoo tan mabilis ang proseso. Bakit si sino ba yung mabilis na na nahuli? Tinutukan nila. Nahuli kaagad. Si Tibis na madali lang natuntun, di ba? Kung saan siya tatago. Siyempre ibang bansa. Siyempre si naman itong si Bicol Party List Representative Saldico, madali nila matuntun yan kung siyempre magpapatulong ang pamahalaan sa Interpol para matuntun ito. Di ba? Madaling lang matuntun yan siyempre doon sa kanyang passport o kaya anong mga dokumento ng papatunay na siya ay palipat-lipat. Madali lang mahanap yan. Kung talagang gagawin ang narapat ng ating pamahalaan na hanapin at tugisin yung nagkasala sa batas, di ba? Good morning pala dyan sa bayan ng Kalasyaw. Si Esther Ramos, good morning dyan sa may barangay Mangkop. Ganon din si Olivia Bauson. O kano kaya to ni Kapitan Saldi Bauson.
Sa bagay, maraming bauson dyan sa Basta Kalasyaw. Kalasyaw, Quintan. Bauson. Oo, pinsan nila yung Bautista, Cookies. Ano ba yun? Magkwento. Ha? Ayan. Good morning nga pala kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Gawin din si Kagawa Junjun Gabrilio. Good morning. At si Kon nga pala, yung Suntobi Kagawad, si Alvin De Vera de Guzman. Diyan sa may Barangay Macabito. Ken, may babagang balay ang number na Ken. Number 7? Number 8. Ay, number 7. Kagawad. Kagawad na tawag na si Kato. Mas king kunuya may Ken, maabrasa. Nang kalotlan mo nan drive latan na may Ken, may garong. Alvin, kunda. Talagan na Ken mo, may makawakaway mo. Alvin De Vera de Guzman. Magina Corda. Ayan, bless day idol sabi niya. Ganon din sa'yo, Magina Corda from Burgos, kung hindi ako nagkakamali, Burgos, Pangasinan, pero nasa HK. Yan yung mga bayaning OFW. Basahin natin itong mga reaction dito. Okay. Kay Martin de Guzman. How about Mark Villar and Bunuan? They are both former DPWH secretary. Ang ibig niya sabihin, hindi nababanggit ang mga ito na nasasangkot dyan sa flood control anomaly. Iyon ang gusto niyang palabasin. Domeador Kawile, nagtatag ng ICI na walang power, nagpapatulong pa sa ibang ahensya. Ganun ba yun? Ginagawa ng Independent Commission for Infrastructure nag-iimbestiga sa mga kaso. Tapos ipapasa niya ngayon yung outcome ng investigasyon sa Office of the Ombudsman, 'di ba? Kano nang nila kasama ang kwan diyan DPWH, 'di ba? Ang ombudsman siya yung makapangyarihan na ngayon ahensya na talagang tututok sa naturang kaso na yan sa mga tiwaling opisyal. Roger Caballero, siguro maraming kabalyo ito. Caballero. Idol, itong flood control issue mawawala na naman next year. Bakit? February kasi ang impeachment ni Sara. Mag-focus na naman sila, kaya ang flood control issue ay matatabunan kasi tag-araw na wala ng baha, sabi niya. Alejandro Garcia, wala na patutunguhan. DOJ nagsagawa ng investigasyon, pinasa sa ombudsman, tapos ibinalik na naman sa DOJ para preliminary investigation, delaying tactics kasi kaalyado Pangulo. Giovanni Suratos, Idol, dapat ikulong na agad ang lahat na may kinalaman sa flood control anomaly. Hindi dadaan sa proseso yan. Dami pa. Hindi yan basta-basta dami pa ikot-ikot sa kaso, sabi niya. Siyempre pag idinaan mo sa proseso at napatunayan na sila ay nagkasala, siyempre mananagot sila sa batas, ikukulong sila ngayon. Alas 7:24 ng umaga, pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Take it away.
Exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Carl Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twain. Councilor Ardison Soriano. Nandiyan din si Councilor Jopi Loresco. Councilor Mike Sison. Councilor Haberdani Messina. Councilor sa SK Federation President Ayay Messina. Si Liga President Jose M. Pares Jr. Ganon din si former Liga President Carlito Dion. Si Engineer Art Gaspar, good morning. Si long hair kulot na kalbong kulot, good morning. Si former Councilor Gerald Official, good morning. Ganon din kay si MDR Ed Villacorta, good morning sa iyo. Si Madam Jubet Jubet Apiado Esteves doon sa Municipal Civil Registrar, good morning. At ganon din si Sergeant Esteves, good morning. Si Paing Palos, mababantay si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning. Ayan. Birthday ko noon ni Yoko. Kaya may si Yayo Yoko Batutay tan si Cecil. Happy birthday ko no to Yoko. Yoko, si Yuka nga po. Si Higardo V. Sapiera, good morning. Wala ikinto. Higardo Sapiera, good morning. Maraming pera. Good morning. Sapiera, maraming pera. Si Municipal Treasurer Sir Mel Poserio, good morning. At gaon din sa Paran Auto Care dyan sa may barangay Kisban, Kalasyaw, Pangasinan. Okay, good morning po sa inyo. Si nga pala, Puso Chief Rolly de la Cruz, good morning. At Boss Carlo, si Madam Marmy, good morning. Bukas nga pala, pag-usapan natin yung na flood control dyan sa may bunuan na nasira, pero 2015 pa yun ginawa. 2015, 2016, ngayon ay nakumpuni na. Nakumpuni na. Inayos na. Okay, inayos ng kontraktor. So, parang ano yan di ba yung parang sa ibang bayan? Na mga nasira noong 2010, 2015. Kahit na nabutan ng tinatawag na yung warranty, tapos warranty, na, maayos na. Binalik na. Ng maayos inayos. Ayan. At yung ano dyan, yung sinasabi nilang, alam mo yung tulay? Yung Kalmay Bridge. Yung ginagawa. Yung ginagawa. Yan continuous ang yan ang dire-diretso yan, actually 290 million to be exact para matapos ang naturang project. So pag-usapan natin yan bukas sa ating palatuntunan. Good morning din kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City, good morning. Kay Don Ramon Bautista, good morning dyan sa Region 1 Medical Center. Si Josie Kenneth, magandang umaga. At Alma Almansa, wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kami po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkora, Timog Tipangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!